Anyamanin tayo tararamidim kasing. Hindi ba yan makita nga gikid-kita ya? Si kayo laki, di nga babae mo. Padi kayo mauawatan. Parut-parutan nyo na kita kid-kita yo. Sa'yo lang drawing-drawingan. Drawing-drawingan nyo na kita rupa yo. Tapos na kita agong nyo nga busi-busingar. At ang iwa mo nga nakalablabaga. Day tadilam nga nakalamblam mo yun. Tangupan mo nga tatipin. Ay, alam mo yun. Tangupan mo nga tatiping na. Tapos nataagong mo nga sa agong tipusa. Oh. Awan, hindi answer mo. Hindi mo na ibaga. Ganyan. Laka. Oh, Nadamag mo dyan balitan? nga dyan. Adyan nga lalaki nga dinanog na kano DJ. Asawa na gaputi karirils na. Nakso, tayo lutuin na. Ay, natinanog na nibag na. Wow! Apo, nagloko mo, tetan. Bagbay kanya niya lang kaya nga maksi lutot niya. Ay, saan nga talaga tasyak si Tagaluto? Lakay, Hi. ba nakita ngayon heart mo ti picture na na eh. Sino dahi toy? Nagselos ka niya. Tinya ko magapuhag silsiros na mo. Ay, Feeling. selosa. Nagapo mo. Ano lang ag silos-silos niya. Duray pa man no ihat mo aming nga photos na, nga impos na. Api karod nga na ka tarmi gora maun. Haan? Duray pa man no kwa. I-chat mo pa Maguray ka mabisbisin na. Kaya't kog kape. Naman itimplan ti ko, kakao. Di nga agpatimpla dyan heart mo ti picture na. Selaw sa... Ay, animal. Lakay, malagi mo pa lang dagat arong kakanyak. Una! Kinidaya nga lang ti kanigay. Inisiman ka ti nakasamsamit. I love you to ko na matag. Hanak pa nagay, I love you. Nagfotolag kan? Photolab? Oy, Oo. apay ngay. Sika lang tilab ko. Kung si kamo la. Te. Ito, ayan to ka. She lang ako. Kasing! May B ko ako dito. Biko? Gusto man maging bibi ko? Bibi to gan iso. Damag ko, kagurgura na ka no. Sapay ko mata madamag mo. Nga awan ti bibiyang ko. Nakar-arti na ito nga lalaki. Ang pulbo-pulbo pa gamit ti press powder. Foundation. Siyempre, ama pa makipalanit. Makala makipalanit at pulbo-pulbo ka pa. Naglinglingat ka. No. Magkikinom ka lang agad. Mga pa-inlove talaga ti lalaki nga ko aw-awitan na ti bag mo. Kita man, awitan na Karkaro nga main in love na manon, nakastan. Awit ti bag. Dapat ikabil mo tanin ti abagam lakay. Diba? Para bit. Ti bag pa iso, makapain love ti lalaki yung bit ti bag ti babae nyo. Abure ka? Apay. Cellphone? Kitak baka no dati resibo ti hotel dita. Ang utag pa! Ay, Nadakan sa kay. napanugak pa yung uli. Nakagaya mo. Anya, mutte na po. Kumusta ti trabaho? Kagastila ta, ano, ati ko. Abure ka? Apay. Apay. Guru ka ako na Balog banban ka? na. Agoray ka. Awan, hanggang maka-excuse. Cellphone mo?
Cellphone? Tini, Cellphone? apa yan yung brown niya? Ang tugaw naman pala, kagagapog trabaho ka. Message? Message. Message? Okay. Agura ka! Agura ka! Agutan ka! Ano ba? Maligo-ligo pa ako. Aguray! Anong gusto mong... Tama na kitatangad mo! Kitak baka no dati resibo ti hotel dita. Ano bang ginagawa mo sa akin? Awan. Ang utag, What? Oy! ang utag pa! Ano ang uti man pinagkuha? Ang utag! Baka no kwa? Nausar! Sayang sayaw, bakit ikaw? Bibitaw, sayong sayo, laging ikaw. Ako'y lumiginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi lang mapakali, puso nagmamadaling lambingin at suyuin ka. O aking giliw ako rin. Kahit pa matalisod, mapagod at bumigay ang tuhod, di ako hihinto. Ikaw aking dulo.